Good afternoon mga lods. Ayan po, 5 PM po kami dumating ng Khalifa Port, Abu Dhabi. Galing po kami dyan sa project site. Magpapatatak lang po kami ng aming passport. Pagkatapos yan, balik na rin. Nandito na kami sa immigration dito sa Khalifa Port, Abu Dhabi. Tinatatakan na ang aming mga passport.